So, good morning. Kagawa ko ng video tutorial para sa ating um, mga LPB users na naapektuhan nung pag-upgrade ng SSL ng ating server. So, may dalawang paraan po dyan. Number one is may pinost na link doon yung LPB programmer doon sa website natin, and then I mean doon sa Facebook natin, and then sa Facebook page ng LPB users. Also, pwede mo rin i-downgrade sa version 14.2 kasi so far for the past almost ilang buwan, medyo mas stable talaga ang version 14.2 compared to version 15.1, although medyo mas upgraded yung bagong version 15.1. So, may tutorial doon kung paano, may video din doon, especially sa mga gumagamit ng using 15.1. Ito naman sa akin, sa ibang customers ko, medyo mas gusto na daw nilang ilipat ulit sa version 14.2. So basically, kukunin mo lang yung SD card. Di ba, meron yun sa machine. Kunin mo lang yung SD card. Wala ka nang ibang gagawin. Syempre, off mo yung machine. And then, kunin mo yung SD card. Klaro. Yung video ko. Yan. Tapos, remember na kapag gumagamit ka ng piso wifi, nagme-maintain ka ng piso wifi, always have this small module here. SD card adapter or SD card reader. So, micro SD slot lang. Basta meron siyang micro SD slot na USB siya para ilagay natin sa desktop or laptop. Kasi this is very important. Although, umabot naman ng years, minsan 1 year, minsan 2 years yung SD cards. Pero, as time passes, nagde-degrade din yung SD cards natin. So, kailangan mo talaga yan marunong kang mag-flash or reflash. Later, ipa-flash ko siya. Since meron na siyang naka-flash daan, so i-reflash ko siya. So ilalagay mo lang yan siya dyan. It's actually very easy. Tapos lagay sa desktop. So, kailangan mo lang i-download ang dalawang application. So, actually kung napapansin mo, di ba, kapag mayroong OS yung SD card mo, ganitong lalabas, do you want to format it? Cancel na lang muna natin. So, meron kang dalawang kailangan i-download. It is the SD card formatter. Ito siya. Ito yung itsura niya. At saka yung balena etcher. So, paano mo yan i-download? Open natin Google Chrome. Check natin saan siya ma-download. So, just go to Google. Google lang talaga. Tapos, search mo lang talaga kung saan. Like the SD card formatter. Okay. So, marami kasing tatanong saan daw tina-download. So, SD card formatter. Search mo lang. Then, yan. Yung SD association. Click mo yan. And then, punta ka lang sa download. So, medyo matagal yung internet ko. Down kasi yung PLDT lang. Ano na. Yan. So, punta ka sa SD Association and then downloads. Yun, downloads. Dito. Click mo lang yung downloads. And then, yan. SD memory card formatter for Windows. Click mo yan. Yan. May mga license agreement, agreement, kalokohan. Just accept. Medyo mahaba kasi basahin yan. Pero basically, gusto niya lang yan na kung ano mangyari sa SD card mo, kasalanan mo na yan kasi pero okay itong file na to. This is actually from SD Association talaga. So yan siya, SD card formatter, zip. So after mo ma-download yan, install mo lang yan. Actually, punta ka lang sa show in folder. Okay, tapos i-extract mo lang yan siya. Extract here sa downloads. Yan. So lalabas siya SD card formatter. Yan, yan. SD card formatter in folder form. After niya ma-extract from WinRAR, then click mo lang yan setup. So after that mag-install na siya mag-isa ng SD card formatter. Next is punta ka sa Google, then just type balena etcher. Actually, this is an etcher for mounting, no? Pero ginagamit natin for mounting OS sa ating SD card. So, balena etcher, yan. Yan ba yun? Home? Yan nata. Kasi naklik ko na siya eh. Yan. Then, just download, no? Download for Windows, no? Kung 64-bit yung Windows mo, itong gamitin mo. I think ngayon, puro 64-bit naman la yata. Pero kung sobrang old na ng desktop or laptop mo, meron ditong 32 bits. Yan. Windows 32 bits. Oops. Wala bang ano? Hindi. Windows. Oops.
32 and 64 na pala to. Basta download mo lang tong download for Windows. Then pagka-click mo niyan, bibigay sa iyo ito. Yan. So, yun lang yung dalawang kailangan mo. So, first, after mo ilagay yung i-on, syempre, i-open mo silang dalawa, itong Balanetcher at SD card formatter, itong World of Warcraft. Naglalaro lang tayo, no? Minsan-minsan. So, after mo ilagay yung SD card reader dun sa iyong desktop or laptop, so ito yung pag-flash. First is format mo muna siya. Quick format lang, tapos kahit di ka na maglagay ng pangalan, and then yun lang. Okay, just click format. Yes. So mag-format siya. Ganyan siya. And then yan. So dapat naka FAT32 siya, yan 16 gig daw siya, yan. And then i-click mo yung Balanetcher. Okay, close ko muna siya. Another thing pala is kailangan mong i-download yung LPB image. Yung gusto kong i-flash ngayon is medyo gusto kong yung Orange Pi release ng A14. Medyo mas stable kasi siya compared sa version 15. So A14 tayo. Okay, download nyo yan sa lpbpcwifi.com. Yan. lpbpcwifi.com. Then punta tayo, click natin yung download. Yan. So, may mga Google Drive. Dapat may naka-login din yung Google ninyo, Gmail ninyo. Pero, anyways, kung sakaling hindi naka-login, ipoport nyo naman yun eh. So, yan. So, ako naka-login yung Google ko. So, diretso siya sa Google Drive. Yan. So, saan yung para sa Orange Pi? So far, sa pa-clients natin, Orange Pi yung gamit ito. Orange Pi 1.0. So, click natin yan. V14 muna tayo. V14... Ito, 14.2. Yan yung gamit ko, A14.2. Click nyo lang yan, mada-download nyo ito. Oops, download ko na kasi wala pa pala ako. Download ko na, A14.2. Check natin, yan, click natin yan. Tapos, right click. Then, download. Download anyway. Okay, kasi hindi niya daw ma-scan kasi sobrang bigat ng file. So, ipopost ko muna kasi medyo matagal-tagal to i-download. That is actually ilan megabytes? Almost 1 gig. So, ipopost ko muna yung video. Papakita ko lang ulit kapag tapos na yung download. Okay, so yun, na-download na rin sa wakas. Itong ating... Tapos ko na to. Okay. Ito. Version 14.2. So, show in folder mo lang. Hindi ko ba itong gawin maliwanag yung video ko. So, show in folder mo lang itong version 14.2. Copy ko lang siya. Kasi sa akin, nilalagay ko sa desktop. I-cut ko lang siya. Nilalagay ko siya dito. LPB image. So, ilalagay ko muna siya dito. Paste ko lang siya muna dito. This is version 14.2. Then, extract mo lang siya. Kailangan mo siyang i-extract. Kung walang lumalabas na extract sa'yo, download mo yung WinRAR. Free naman yun eh. Forever free ang WinRAR. Okay. Hindi naman na-expire. So, yan. So, medyo bigat pa rin. So, ipopost ko rin ulit. Kasi hanggang matapos yung extraction niya ng image. Kasi from WinRAR dapat lumabas is this image katulad nun. Okay. Yung bagong, yung ililipat nating version 14.2. So, yun, na-extract na din. So, after mo extract, kahit i-delete mo na yung RAR file. Yan. Kasi after mo i-extract, andun naman siya eh. Yan. So, basahin natin. So, this is V14. Ito, V15.1. So, V14 tayo. Okay. So, yun, dinownload din siya. Ipakita lang lahat anong gagawin. Then, i-open mo ulit yung Balanetcher. Di ba na format na natin siya kanina from the previous minutes. So, once mo lang naman papanoorin to. Actually, yung mga pagda-download, after meron ka nang na-download sa laptop mo, very easy na lang talaga. Lagay mo yung SD card, i-format, tapos i-etch mo na siya. Gamitan mo na siya ng Balanetcher. Tagal mag-open, medyo mahina yung computer ko. Open ko na ulit. So, meron din fix para hindi mo na kailangan doble na.
Meron din fix na para hindi mo na kailangan mag-reflash balik sa 14.2. Nasa page ng LPVP Wi-Fi. So, flash from file tayo. Kasi kailangan natin yung file. So, piliin mo lang yung kung sakaling hindi ka pinapunta kagad dito sa LPB image, mostly kasi ganito yung nilalagay nila, nilalagay ka sa ibang file. Hanapin mo lang kung saan mo nilagay yung image. Sa akin, nilalagay ko siya sa, click mo yung desktop, nilagay ko siya sa desktop, tapos nakasulat talaga LPB image. Saan yan? LPB image. LPB, tama? LPB. Yan, LPB image. So, B14, click natin B14 kasi medyo may mga bugs pa tayo sa B15. Then, click mo yung flash. After nyan, may mag-pop up na na parang gusto mo, ayan, for registry. So, yes mo lang ito. Yes. So, yan, black siya ulit, konti, tapos starting na siya. Mag-flash na siya sa'yo para maging V14.2 na yung anyong image. So, ang mangyari nyan is, after nito, tagal din ito, no? Mga 10 minutes para mag 100% yan siya dyan. Bili, medyo okay naman. 1, 2, 3. So, after 10 minutes, ilagay nyo lang ulit yung SD card doon sa machine, tapos i-turn on nyo ulit. Okay? Tapos, kung sakaling pag-check nyo sa machine niyo, mawawala kasing license niyan eh. So, kailangan nyo pumunta sa lpbpsowifiulit.com. Okay? Kung nasa inyo na yung license. Okay? Puntahan nyo yung machines ninyo na offline, tapos ilagay nyo ulit yung bagong license. So, sa mga license na dito pa sa akin, okay, sa mga license na nandito pa sa akin, pwede nyo ako tanungin kung ano yung license ng machine niyo. So, ibibigay ko lang sa inyo para kayo na yung mag-input doon sa admin. So, paano mag-input? May pasok ka lang sa 10.0.0.1/admin, tapos punta ka sa maintenance. Then doon, pwede mong isulat doon yung RS full, yung nag-start sa RS full, tapos number. So, yun.